kausapin ang mga estudyante, pamilya, buong komunidad after hours in the classroom. Kung tutuusin daw, yung oras sa classroom, okay, pare-pareho yung 6 to 8 hours, ayos lang yun. Ang problema, walang hours after class, outside the classroom, na social support, na tipong yung papel ng teacher, lahat na. Pati social worker ka na, kausapin yung pamilya, psychiatrist ka na rin, family counselor kapag OFW yung magulang. Talagang napakahirap pala maging teacher talaga.